Hi guys, so nagdidikdik ako ng oregano kasi may paumpisang sipon si Ellie. So, effective sa kanila kapag paumpisa yung sipon, nagdidikdik ako ng oregano tapos twice bago matulog tsaka pag umaga. Ayan. Sanay na sila dito. So, focus mo dikdikin lang yung oregano. Dikdikin mo lang ng kutsara. Siyempre hugasan na mabuti. At least fresh pa. Tapos, kunin nyo. Siguraduhin malinis yung kamay ninyo. Baka naman bakterya ang abot ng... hindi ko na siya ini-strain. Ito ka dito. Gusto naman nila, medyo pangit ang lasa pero kayang-kaya naman kapag nasanay na yung mga anak ninyo. So, 2 kutsara, pinapainom ko sa kanya. Tapos, ayun, mga 2 days wala na yung ano nila, sipon nila. Abroad,